Good morning, everyone. This is L'Espresso, a daily dose of reflection for the soul. Today is December 28th, Wednesday, the fourth day of the Christmas octave, and the church celebrates the feast of the Holy Innocents Martyrs. Sila po itong mga bata na walang mga kasalanan na pinatay ni King Herod during the time of our Lord. Masaya ang Pasko, mga kapatid, dahil sinilang ang ating Panginoon. Walang kaduda-duda, lahat ay invited, makiselebrate. At kasama nga dito, mabanggit sa ating Ebanghelyo ay ang mga Magi, or traditionally tinatawag na the Three Kings. Pumunta para magbigay homage, para makiselebrate, dala-dala ang kanilang mga gifts. Pero on the other side, mga kapatid, nakalungkot dahil may isang hari na insecure sa buhay niya, at yan ay si King Herod. At talagang dahil sa kanyang galit, ang kanyang takot ay gusto niyang mapatay si Kristo. Paano niya mapatay ang Panginoon, na hawak naman ang Panginoon lahat ng mga pangyayari sa buhay natin? Ano yung mangyayari? Kaya nagmakasakali itong si King Herod. Pinatay niya yung mga bata na kaedad ng ating Panginoon during that time, hoping na isa doon si Kristo. Ito yung matawag nating presyo, na pag kung saan nandyan ang Panginoon, nandyan ang kabutihan, sasabay din yung shadows, sasabay yung persecution, sasabay yung mga galit. Pero never matatalo ang kabutihan ng Panginoon. Never matatalo sino yung nasa liwanag. Kaya hangon sa atin, ang Pasko ay dapat si Kristo ang hari na gusto nating maisilang sa bawat puso natin. Kahit na ang halaga nito ay sakripisyo, ang halaga nito ay kailangan mo rin i-deny ang sarili mo at harapin yung mga challenges sa buhay. Pero laging magwawagi ang Panginoon, dahil siya ang Lord of all Lords, King of all Kings. Amen. God bless you.